Guys, hailstorm guys. Umuulan dito ng yellow guys. See, hailstorm. Umuulan dito guys ng yellow. Yellow guys, yellow. Hailstorm guys. Nag-hailstorm dito sa amin guys. Ayun na. Tingnan niyo yung ulan guys. Hailstorm. Oh. Ito yung ulan sa amin guys pag nag-hailstorm. Oh my god. Ang lalaki. Oh no. Oh my god. Ay. Mula ng hail. Ay. Nahulog sa kalangitan, guys. No? Sana ganyan lang kalaki, guys. Sana hindi ganun kalaki ng hollow blocks guys, kasi ay nako, masisira yung mga sasakyan at saka bubong ng bahay guys. So okay lang pag ganyan kalaki, no? More pa, basta maliliit lang. Ako, ayoko na yatang lumabas. Ay nako, nako. Ayan. Kala ng aso namin, makakain niya yun. Ayan o, marami. Ano Fred? Marami bang nandiyan? Yan na. Yung tanim ko guys. More hailstorm. More hails. Basta maliit lang, okay? Hindi pa ako nakalinis sa labas guys kasi malamig. Later ako dyan. Maglinis. Wala na. Yan. Yun na yung ice. Andoon yung ice, oh. Yung maliliit na ice. Nasa, basahan. Yan na.